Sabi akong Janice, ibig sabihin nandyan siya. Iniisip kong worst backup natin is kapag wala na tayong maitasan, sabihin natin na ayaw kang kausapin yung sa'yo. Isipin mo na big sisters tayo at inaano na, tinitest natin yung manliligaw. Okay. Otherwise, i-invade niya yung kwarto, no? Pati pagpalitin natin yung boys at girls bedroom. Kaso paano natin i-convince? Ay, madali lang yan. May naisip kang lesson? Chismosa si Isay, ha? Nagtatanong siya. Ah, hindi. Sasabihin natin sa mga boys first. Pwede bang mag-ask kayo sa lahat na ka, doon kayo dahil gusto niyo malamig, mas nakakatulog, kasi may nahihirapan sila kayan. Sige, sige. Favor, just don't ask why na lang muna, ha? Pero gusto namin na doon muna kayo sa girls' bedroom matulog. Parang magpalit tayo ng bed muna. At kailangan i-convince mo si Carol at si Melissa na doon na muna kayo matulog. Gusto nyo mas malamig. Maya-maya lang naghahanda na si Jason sa pagdalaw sa House B. Handa ka na? Opo. Handa ka na sa pinag-usapan natin? Oo. Parang galit ka. Hindi po. Bakit ganyan ang mood mo? Ha? Kabahad mo eh. Anong drama mo? Anong drama ninyong lahat? Ayoko kasi katabi si Cathy. Ayun yung katabi pinaman. Bakit parang nagdadrama kayong apat? Well, dito lang ako matuot. Kasi naman, katigam naman kanina. Ako nang bahala. Sige. Good luck. Hating gabi nang inakalang tulog na ang lahat ay pasimpleng pumasok si Jason sa House B para sa kanyang panliligaw. Pero ang mga tagabantay ni Melissa na sina Rica, todo ang tutok sa manliligaw. Basta, ba't ka andito? Ha? Ba't ka andito? Nagising ka? Ako may tao. Kamaingay. Si Isay, tulog na. Oo, tulog na. Pinatulog na kami. Ihisa na ako eh. Bakit? Sputing ka pa. Ha? Sputing. Ayos na ayos. Sputing. Ayos na suot ko. Sputing yan na sputing. Saan mall ka pumunta? Mowa. Ako na lang kaya yung gigising. Para surprise. Ano bang plano mo? Ano ba yan? Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Basta, dali mo na lang si Isay dito. Ano ba to? Basta. Si Isay nga. Pagpuntahin mo dito. Ayaw mo sabihin sa akin? Sige na nga, sabihin ko na sa'yo. Date na kami ni Isay dito. Oh. Nag-uusap kami, dalawa. Kung ano yung nararamdaman namin sa isa't isa. Task? May task ka, no? Wala akong may task ka, no? Wala akong. May task ka, no? Brother of si Rico. Ha? Kulit mo. Ano? Vlog ka, big brother. Para ma-convince niya talaga ako na hindi taas. Sinabi niya talaga yung totoo na hindi nga, na manliligaw nga ako, ganyan. Hindi to taas. Namatay pa man ako sa nakakatayuan ko ngayon. Bakit? Ano serious? Kailan ka pa naging seryoso, Jason? Tumigil ka nga. Wow, may roses pa. Para saan yan? Para nga kay Isay. Sigurado ka sa gagawin mo nito? Oo nga. Hindi ka nahihiya sa sabihin ng mga tao. Ba't ako mahihiya? Ewan ko sa'yo. Ano naman pakialam ko? Gusto ko yung masaya. Nagulat ako sa sagot ni Jason na wala akong pakialam. Basta gusto ko si Isay. Ganyan. So parang wow. Parang intense talaga yung kanyang nararamdaman ngayon. Ano bang gusto mo? Umuwi na lang ako. Doon. Sa kabila. Sinabi ko na lahat-lahat sa iyo eh. Ano yung naisip mo? Naisip ko kung ano sasabihin ko sa kanya. Para surprise. Salamat. Hmm? Salamat. Dito, tas. Siguraduhin mo na hindi task. Si Riga kunwaring sinilip si Melay. Wala. Oh, ayaw ko sa niyang kausapin. Ewan ko sa kanya, nag-iinarte. Galit siya sa akin o kanina, hindi ako pinansilun eh. Ewan ko, nag-iinarte. Mukhang nagsiselos. Puntahan ko na lang. Ha? Puntahan ko. Higit isang oras nang lumipas mula nang pumasok si Jason sa House B pero di pa rin niya nakikita si Melissa. Maya-maya ay nakaisip na ng diskarte si Jason para matakasan si Rica. Ano yun, naayos niyo yung inyong ano? Ano dinidiligan niyo palagi? Paminsan-minsan. Twice a week lang naman eh. Ba't parang sila na yung mga... Sila na yung... Pakaloka siya. Gustong-gusto niya talagang makita. Niloko mo ako. Bakit? Ano ka ba? Pag-upunatag yung puupahay. In-expect na namin yun, pinlano ko na yun, nasabi ko magpupumiglas talaga siya. I'm sure gagawa talaga siya ng paraan na tatakbo sa girls' bedroom at pupuntahan talaga si Melissa. Kaya pinlano na namin yun, na-iswap yung kwarto. Doon ako nagpunta kanina. Nagpalit na kami ng kwarto. Ba't doon ka nagpunta kanina? Nakita ko. Hindi ah. Dinaya mo ako, ano? Sira ulo. Nakita ko ni paring Rocky. Galit sa akin si Isay. Oo. Hindi ako usap, di ba? Bakit? Hindi ko alam. Pinansin ka ba niya kanina sa... Hindi. Bakit? Ha? Takot ka pag galit si Isay sa'yo? Hindi, mag-uusap lang kami. Itong babaeng itong kulit. Ha? Gusto mo na si Isay? Mahal mo na si Isay? Gusto ko nga siyang kausapin. Ba't siya galit? Ba't hindi ako pinansin kanina? Sabihin ko lang. Isay, gusto mo makausap? Sabi niya hindi. Di, uwi na ako. Pwede naman ako maghintay dito. Oo, pwede naman. Wala namang sinabi hindi ka pwede maghintay, di ba? Siselos kasi kay Mariel, hindi naman yun ano. Siyempre sinabi ko naman sa kanya na hindi ako ano, basta ni Showy. How about ipaalam namin tos kay Isay bukas? Ewan ko sa inyo, matulog na kayo. Matapos ang halos 3 oras ng paghihintay, nagdesisyon na si Jason na ipagpaliban na lang ang panliligaw. I think mahal niya talaga si Melissa. I think he fell in love as well, Kuya. Sobrang, I think between sa kanya at kay Melissa, mukhang mas intense yung kay Jason. Pagsikat ng araw, naaalala ni Melissa si Jason kahit na walang kamalay-malay sa pagdalaw nito. Bitaw, Day. Okay lang sa akin, hindi ko na magkita, Day. Sa labas na lang. Alam, kasi masaya na siya sa kabila. Nararamdaman mo, Day. Nararamdaman ko. Yun din yung feeling ko na masaya na sila sa kabila. Kebs na. Kailangan ko na siyang kalimutan. Para hindi ako masaktan. Ito talagang gusto ko talaga. Ayoko talaga maindam din masasaktan talaga ako, diba? Samantala sa loob ng bahay, kagigising lang ni Jason. Tol, tagal mo last night ah. No? Gumising ako, hindi nakaka pa doon. Anong oras na yun, Tol? Madaling araw na yun. May ilaw na, wala pa.